Ito yung tatlong bagay na dapat mong i-focus sa YouTube videos mo para magkaroon siya ng more views at subscriber sa YouTube channel mo. What's going on? Ako ang malas Kuysjam at welcome naman dito sa channel natin Kuysjamtv, at sa videong to pag-uusapan natin yung tatlong bagay na dapat mong i-focus na gawin sa YouTube videos mo para magkaroon ng more views at subscriber yung YouTube channel mo. Pero bago tayo magsimula, make sure na kapag subscribe ka sa channel ko at na-click mo yung bell notification para updated ka sa every videos na i-upload ko sa channel ito. Sana nakapag-subscribe ka. So ito yung tatlong bagay na importanteng gawin mo sa YouTube videos mo to according na magkaroon siya ng more views at subscribe sa channel mo. Simple lang itong mga bagay na to at dapat mo tong matutunan at dapat mo tong i-enhance at i-implement sa YouTube videos mo. Number 1 is CTR. So ano ba yung CTR? Ito yung tinatawag na click-through rate ng video mo. So ano bang ibig sabihin ng click-through rate ng video mo? Ito yung times na kung kailan o gaanong karami ang taong nag-click sa videos mo o nag-view sa videos mo. Yun yung binabasihan ng CTR dito. Yun yung nagbase sila kung gaano ba talaga ka-clickable yung thumbnail na nilagay mo sa videos mo. So napaka-importante na kailangan maganda yung CTR ng video mo o maganda yung background ng CTR ng video mo. Kung example, nilagay ni YouTube yung video mo sa maraming tao at 20% lang ng tao na yun ang nag-click sa video mo, is mababa lang yung CTR ng video mo. So napaka-importante na dapat mataas yung CTR ng video mo kasi dito nagde-define yung more views ng videos mo, at kapag mag-more views yung videos mo, more subscriber din yung sa channel mo. So paano mo ba enhance yung CTR ng video mo o yung click-through rate ng video mo? So kailangan mo dito ng clickable thumbnail o maganda yung thumbnail talaga o maganda yung catchy yung thumbnail kapag nakita ito ng mga viewers sa YouTube. Kung baga nakita ito ng mga tao na posibleng manonood sa videos mo. Kung baga eye-catchy siya. Kung baga madali lang makita ng mga tao yung thumbnail mo o yung video mo. Kasi nga maganda siya, vibrant siya, precise siya, kung baga. So number 2 na bagay mong dapat matutunan is SEO o Search Engine Optimization. So ano bang Search Engine Optimization? Ito yung ginagamit ng YouTube algorithm kung paano nila malalaman kung anong klaseng video yung ginagawa mo o yung ina-upload mo sa YouTube channel mo. So simple lang yung SEO na to. Ito yung makikita lang naman sa description ng video mo. Dito sila nagbabase ang algorithm o ang YouTube algorithm sa video mo o sa YouTube description ng video mo. So magkaiba yung tags at description o magkaiba yung tags at SEO. Kasi yung tags is nagtatag ka lang ng mga keywords o nagtatag ka lang ng salita o words na baga recommendation o similar ng videos na i-upload mo. So napaka-importante ng SEO dahil ito yung kumbaga keywords ng videos mo. Kumbaga ito yung title ng video ko is tatlong bagay na dapat mong i-focus sa YouTube videos mo. So ang ilalagay ko dito sa description ng video ko is ganitong title din or kung mga bagay na related din sa videos na ginagawa ko. Yun yung tinatawag na Search Engine Optimization. Kung paano nila i-rank yung video mo sa platform ng YouTube. Kung baga paano nila kukunin yung video mo para ipa-view sa iba-ibang tao, sa ibang viewers. Kung ano ba talaga yung mga viewers na suit sa video mo. So number 3, the last but not the least, is quality. So ito yung bagay na pinaka talagang gusto kong gawin sa videos ko pero hindi ko pa nagagawa kasi nga quality ng video. So rare itong klase ng video na quality talaga, yung pang Mr. Beast talaga, yung mga ganung mga bagay na hindi mo siya makikita sa mga ibang YouTuber. Yung quality talaga, yung kwalidad ng video mo. So useless lang yung CTR, yung SEO na ginagawa mo kung wala kang quality sa video mo. Napaka-importante na dapat may quality ka ng video mo. Dapat may quality ka kasi nga dito din nagsasubscribe yung
viewers mo o yung nag-view sa videos mo. At dito rin tataas yung audience retention ng video mo. Kapag tumaas na yung audience retention ng video mo, is tataas din yung recommendation or impression ng video mo sa iba't ibang tao dito sa platform ng YouTube. So napaka-importante na kailangan mo ng quality videos. Quality talaga yung magandang videos na ginagawa mo. Actually, hindi mo naman kailangan ng magandang camera, malinaw na camera. Ang kailangan mo lang dito is creativity at kailangan iba ka sa mga na as usual na makita dito sa YouTube na mga videos o mga vlogger. So yun yung tatlong bagay na dapat mong i-focus sa YouTube videos mo. At kapag itong tatlong bagay na to ay nagawa mo ng maayos at sure na ko na mag-grow yung channel mo, yung video mo at madidiscover ka sa platform ng YouTube. So sana nakatulong itong video nito at sana nakatulong ako sa iyo at sana may natutunan ka sa video nito at syempre kung may comment ka o ano ba yung masabi mo sa video nito, comment ka na ngayon. At syempre kung bago ka pa lang sa channel ko, huwag mong kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell notification para updated ka sa mga ganitong mga videos, every videos. Sana nakapag-subscribe ka. Ako nga Kuysjam at nanonood ka ng Kuysjamtv.